Hello guys, welcome back to my channel. It's me, Jason again. If you're not subscribed to my channel, just subscribe now. Jason man. At ang ating host for tonight, Joanne. Hello! Say hi. Hi! Happy New Year! Ito ang kanilang pin-prepare for tonight, for New Year's Eve. Blue. So we're So masasabi mo? To be beautiful, to be more beautiful, Financially and financially stable. Happy New Year, te. One, two. Nahulog! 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 So, Happy New Year guys! So, ito yung mga pinsan ko. Say hi! So guys, papunta kami ngayon ng Cleveland para manood ng fireworks display. So, may mga kaibigan kami na mga hindi sumasagot ng tawag. Mars! Wala hiya ka, papunta na ako sa inyo. Ano mo tawag na sana ako magpunta? Kasama ko ngayon ang aking kaibigan na si Florcito. Hello! Happy New Year! Happy New Year! So ngayon pupunta kami ngayon ng Cleveland para ma-witness ang kakaibang fireworks dito sa Abu Dhabi. So mamaya makikita nyo at ipapalabas ko sa video na ang ganda. Malalaman nyo mamaya yan. Just keep on watching guys. Grabe, naantok na ako. No? Nag-exchange gift ka? Exchange gift? So, maglalakad kami ngayon papunta ng Cleveland. So, marami na rin tao ang nagpupunta doon sa Cleveland. Happy New Year! Ay, wala akong selfies. So, makita nyo, ang daming tao. Awid! Tara! So, ang dami na tao naghihintay. Papunta yan lahat sa Cleveland. So, to witness talaga ang mainam-inam na fireworks. So, mga ilang minutes tayo maglalakad, bro? 10 minutes. Sakto. Sakto, alas 12, nasa daan tayo. Bilis! Takbo tayo! Bilis! Kailangan natin makapunta sa may pinakamagandang spot para makakita tayo ng magandang fireworks. So, Ako ng bag ko eh. saan tayo? Let's go! Let's go! Bilis! Bilis! Let's go! Buwis buhay to. Pagdating natin doon, pawisan na tayo. Ito na. This is it.
Yan na. Tayo sa Cleveland. Ito. Tara. Yes, nakapasok kami. Oh, wala kami ID. Yes. Saan? Diretso daw. Diretso kami ha? Diretso, pero pagod na kami. Ay, tinatawagan ko sila, bahala sila. Basta may kasama ako, masaya na ako. Hindi ako makapunta doon eh. So, dito na kami. Huwag kang mag-alala. Takbo ulit. Here. Okay. Yeah, I'm waiting for them, brother. Hello brother, Happy New Year. Dito na sa P1, sinubuko lang sila Sherman kasi hindi sila makakaano na walang caregiver. Andito na. Wala na kami sa Basang-basa. Basang-basang. Yeah, we're coming. So we're here now inside the Cleveland Hospital. Okay, nakapasok kami without ID. So, bless. Ito yung tinatawag na bless. Bless 2020. Di ba? Papakilala nga pala si ate. Hi. Her name is Chacha. Sobrang pagod, sinundo pa kami doon sa gate kasi di talaga kami makapasok. Happy New Year. So, nalakad kami. So, yan. Sayang naman yung inambag ko sa fireworks. Ano ba, last year may nag-propose dyan sa fireworks. Wow. Diba? Sana all. Sana all. Sana all. Tapos galit yung kasama sa akin, hoy, huwag kayong maggamit ng fireworks. Propose kayo kung gusto nyo. So, doon tayo pupunta ngayon. Dito tayo sa side na to. Doon sa side. So, doon kami sa side na yun para makita namin yung... Para makita natin parang ang ganda dito tayo. Guide mo kami tayo kasi hindi taga Cleveland. Nawalan ako ng So, oxygen. pati siya napagod. Pati siya nagtumakbo-takbo. Wala na. At least 4 minutes. 4 minutes. So, ito, wow. Marami rin tao. So, yung mga tao dito, sila lang may authorized na makapunta dito sa loob. Without ID talaga, hindi ka makakapunta. Sinundulang namin sila, Chairman. Dito tayo sa Baka ano mo yung babae. Oo nga, pawis na pawis na ako. Diyos ko. Basa. Oh, basa. Pinatakbo kasi kami ni Randy. Ito, naka-jacket pa, pawis lang. Grabe yung pawis ko. Grabe. So, ito yung venue. Ito yung venue ng fireworks display. Tapos na.
Happy New Year! Happy New Year! Bernadette, nandito kami ngayon ni Florcito sa Cleveland kung saan ginanap kanina ang fireworks display dito sa likod ng galeriya mo. Ayon sa mga nakasaksi, maraming nasiyahan dito sa fireworks na ito. So, Happy New Year everybody! Si Kuya Martin siya yung mayaman ito. Happy New Year po! Happy New Year! Happy New Year! Happy New Year! Sir Archie! Ay, nakilala mo. Don't need. Okay, one. Kasi kilo ko. Tapos na ang fireworks display. So ano masasabi mo? Ang masasabi ko lang ay sobrang saya dito sa UAE. That's what you call hard work. Ano daw masasabi ko sa fireworks? Ano masasabi mo sa fireworks? Ang masasabi ko sa fireworks talaga, yun ang sinasabing walang korupsyon. Walang korupsyon. Yun ang maganda. Yun Yun ang ang maganda. UAE. Yun ang yun. Walang korupsyon kasi maliit din ang sahod namin. Yun, kinuha. Charing lang. So we're going back to our home para makikain sa mga Yes, ngayon naman ang mga kainan portion. kainan portion ng So patay na kung patay gutom na kung patay gutom. kainan portion kaya. Nga. So ayan. So ano pala masasabi niyo sa fireworks display kanina? Amazing. It was amazing and fantastic. Mega awesome. Ultra mega awesome, it's spectacular. Kami lang namin dito, kaya susulidin na namin itong moment na to. Ha? With them! Alam niyo ba guys, si Flor bumababa galing Al-Ain para makita lang ang fireworks dito sa Abu Oh, Dhabi. galing. Hell. Kaso nga lang tignan ninyo, Hindi. basang-basa siya. Ipakita mo nga. Wala na. Hindi, good luck. Good luck kasi may pasok pa kami bukas. Say hi to Kuya. Hi, Happy New Year! Wow, so cute! Aww. Bye-bye! Bye-bye! Grabe, ang bilis pa lang tumakbo ni ate siya. Sabi ko nagmamadali. Nagmamadali kanina, ang bilis tumakbo eh. Facility ng Cleveland. Happy New Year, Kuya. Hello kapamilya! Happy New Year! At ito si Flor. Flor, halika nga. Ito si Flor. Galing pa na... Ay, may Al-Ain. So, ayun
pinagtakbuhan namin kanina. From dun sa baba Saan? Tatakbo ka ba? until dun. Ito yung tinakbo ni Loy kanina. Mula doon hanggang dito papunta doon sa Cleveland. Picture mo tayo dito. So, papunta kami ngayon sa bahay ng isang kaibigan pa. Ang masama pa nito, may pasok pa kami bukas! Pasok ka. Mamaya pala, mamaya. January 1? Oh, Ngayon? meron. So, yun lang for. And mamaya is kakain kami ng bonggang-bongga. Happy New Year. So, katapos na namin kumain ngayon. So, Ang dami kinain, ang dami kinain. Tingnan mo, oo, bigo lang. Kaya tingnan mo. ay, di ba anong celebration ngayon, Lloyd? Di ba may baby shower ngayon? Di ba? Di ba? Naka-color pink sila eh. It's a girl. Go, Shane!